Hello everyone! Gagawa tayo ngayon ng homemade cream cheese. Gagamit lang tayo ng powdered milk. Simple lang yung paraan, napakadali at sigurado magugustuhan ninyo ito. Start na po tayo. At sana po ay nagustuhan ninyo at magawa rin ninyo sa inyong pamilya ang aking homemade cream cheese na gawa sa powdered milk. Kung bago lang po kayo sa aking channel at hindi pa nakasubscribe, click lang po ang subscribe button, itap ang notification bell para lagi kayong notified sa ating bagong video. Salamat po muli sa inyong panonood at welcome po sa aking mga bagong kapamilya dito sa Simple Bakes. Salamat po, happy cooking, happy eating, and see you on my next video. Bye-bye po!